Hi RAFSQUAD! Welcome back to About Raf. So today guys, nagpapanggap lang ako na meron akong energy kasi hindi pa po siya nagsisink in. Okay, kakagising ko lang at kinakailangan ko na agad mag-makeup kasi meron akong mga pupuntahan today. I figured isasama ko na lang kayo. By the way, itong aking mirror na ito ay galing sa Vanity Quest PH. Pwede kayong mag-order sa kanila kahit anong size. Kayang-kaya nila ang gawin yan. Tapos ang maganda yung mga ilaw nila, hindi umiinit. Anyway, kamusta na nga ba ako? I'm pretty sure curious kayo dyan. Especially sa aking love life. Well, update, wala pa po. Okay, single AF pa rin tayo. I mean, hindi naman po sa pagmamayabang. Busy po ako. Okay? At feeling ko wala akong time sa mga lalaki. Yes. Hey guys, kamusta kayo? I'm pretty sure pasukan nyo na. So, kung meron man kayong love life, make sure to use them as your inspiration at hindi distraction. Kasi pag naging distraction yan, nako, isubtraction mo siya sa life mo. Now, usually hindi na ako naglalagay ng mga eyeliner. Lalo na pag everyday lang. Pero since may event nga ngayon at parang marami akong time, sige, maglagay tayo ng eyeliner at saka manipis na falsies. Now, maglagay na tayo ng falsies. Gamitin ko lang this one from San Bato, Mumusuba, Miniso. Ayan, nakakalito kasi. Ayan o, ang ganda siya yung volumizing reusable falsies. There you go. 99 pesos lang yata. Tapos meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, and binilang pa talaga. 5 pairs. So, I really like this as well kasi it's very lightweight. As in like, pag nilagay mo siya, makakalimutan mong may falsies ka kasi nga sobrang gaan niya sa mata. Opak. So, pagkalagay nyo ng falsies nyo, hindi lang importante kung maganda yung itsura niya. Dapat komportable ka rin. Okay, if ever nafe-feel mo na makate or parang may tumutusok sa either sides ng falsies mo, tanggalin mo tapos ikabit mo na lang ulit. Dapat komportable ka. Yes! Anyway, blush on. Gamit tayo ng something from Tarte Cosmetics. By the way, thank you so much, Mar Macaso. Seryoso, hindi nyo naman ako kailangan bigyan ng gifts or material things. Pero syempre, hindi ko naman po tatanggihan if ever nandyan ang biyaya. Anyway, ito lang gagamitin ko. Yung parang light peach. Pero sige na nga, sausaw na rin tayo dito sa medyo neon pink. Kasi alam nyo naman ako, pink ang aking dugo. Ito guys, yung collab ni Bretman Rock with Marfi. Once again, bigay ito ni Marma Castle. Thank you very much. Gamitin natin si Vacation. And wow! O, tingnan yung effect. Oh, back! Hindi rin ako naglalagay ng highlighter guys sa aking ilong kasi mamaya pag oily na ako, para na rin yung may highlight. Tapos, gusto ko lang din i-bake ng last minute yung area ko dito. Para diba, straight na straight yung contour. Yung contour lang, pero hindi tayo. Okay, sarap. Alright, so habang inaantay natin yan, magli-lipstick na ako. This one is from Fenty Beauty as well in the shade Unbutton. And alam nyo, itong si Fenty, isa ito sa pinaka long-lasting liquid matte liquid lipsticks ever. Tapos tingnan nyo ha, isang dip lang yan. Ano ba? Isang dip lang pero buong lips mo na-cover na. Now, of course, i-dust off mo yung huling binibake mo. Ayan na, you are good to go. Hi, you look so glamorous today. You do, oh my gosh. You're so pretty. My God. And I love how God-fearing you are. You're like a real life Disney princess. Oh my God. Kind of like me. I know, but you're more of like a Disney princess. Thank you. You're the queen. I mean, I'm your daughter. I'm the princess. I'm mom heart. So can you meet my fans? RAFSQUAD. RAFSQUAD, you guys are amazing. This person is amazing. Like and subscribe. Thank you so much. I'm super sure na gay ako, pero yung heart ko right now is found there. So, parang, we're sisters. Oh, yeah, that's so ng dugo. Yeah, okay, that's and Robin. Thank you so much. Okay guys, so I am here sa first event natin, which is yung launching ng Tayo Cell Buttayon at yung kanilang ambassadress kasi Miss Heart Evangelista. And ito, I got the chance to meet her and talk to her. Oh my gosh. Like sabi ko sa kanya guys na alam kong Becky ako, pero yung heart ko is like pounding for a woman. Kasi ang ganda niya. Sobrang ganda niya. Tapos alam mo ba na she is kind-hearted? Kitang-kita ko kung mabait yung tao kasi nga mabait din ako. So, alam ko yung kauri ko. Alright guys, so now we are on the way sa second event. O, diba? May mga days talaga na ganito guys. Yung events ay sabay-sabay. So, hindi maiiwasan. Lalo na kapag traffic, medyo late na sa ibang event. Pero, extended naman yung pagkain dyan. So, ayun, makikikain lang. Hindi, charot. Yeah, kasama ko nga pala si Chucky Hess, of course. Hello! Ang napakagaling, napaka-safe mag-drive kahit lasing. And si Wilbert Francisco. Ayan, ang ating Viva hot singer. Anyway, speaking of Viva, ang pupuntahan namin ay parang VidCon, tama ba? VidCon. Yeah, VidCon ni Miss Donnalyn Bartolome. We chose to support her kasi ano, very proud to be Filipina siya. Like, gumagawa siya ng sarili niyang music. At the same time, Filipino yung language. So, we need that. We stand. Lalo na yung song niya ngayon, yung may music video yung Dilahat, Dilahat na, pag-ibos na saktan ka lang. Much anticipated ang event later because hahamunin namin si Donnalyn mismo. Yes! Nakikipag-showdown na! Okay guys, so kung gusto nyong makita yung mga hamunan na yan, stay tuned kasi pagbalik namin, nandun na kami with Donnalyn. Yes! Yes! I love it! Transition Princess! Come through! Before tayo syempre pumunta sa ating exclusive one-on-one Dilahat Dance Challenge and syempre interview with Donna, syempre chance muna to ask her a question. Oh, like are you a makeup artist talaga? Hindi. At saka, you should push it! Gusto ko nga eh. Yeah, ikaw ang pagpapractisan. Ayan! Feeling ko kailangan after this, meron pang isang collab. Kinakabahan ako kasi nga alam ko sobrang liit ng mukha ni Donna. So, doble-doble yung contour ko talaga. Sabi ko, kailangan tapatan natin yung mukha. So, first question ko, sabi ko nga kanina, halos lahat ng videos mo nagba-viral talaga. So, meron bang secret? Meron bang parang alam mo yun, yung recipe to make a viral video. Alam mo, kanina sa presscon, yun yung question nila. Pero I realized parang ano, it's more having fun. Kasi before I tried coming back to YouTube, pero parang it didn't work because it was work for me. You know? But I realized yung formula ko before was I was just doing it for fun. Entirely for fun. And through the requests of my fans. It's hard to call them fans because they parang naging friends ko din sila. A lot of other new YouTubers don't know how I came about. Kala lang nila nag-upload ako ng videos and then I went viral. It was for my friends kasi my dad's in the Navy. Tapos nag-move kami ng places. So, naiiwanan ko mga best friends ko, mga friends ko. So, ginagawa ko. Ako kasi clown nila. So, I make videos. Tapos, sinuturo ko sila ng mga mag-eyeball dance and stuff like that. It's for them. It's their request. Doon ako nagsimula. So, from friends, nag-share ng friends nila hanggang sa naging. That's why it's hard to call them fans kasi connected kayo sa akin. Connected lahat ng tao sa akin na nanonood sa akin. So, feeling ko, ano na lang, tawag ko na lang sa kanila friends. Kasi friends na fans. Ito nga, parang they get to see yung the real you and they get to relate. So, parang friends mo nga talaga. Yes, super friends. Yeah, and I'm proud to say I'm a friend. Gosh, first time ko narinig yun. Mamaya video tayo ng gumagana. Alam mo, bet ko siya. Parang ang gwapo na. Hindi ko sabi sure. Hindi kasi, hindi lang babae ang maganda, pwedeng lalaki. True! Maganda ang lalaki. Dapat sinabi nyo kami. Oo, yan. Sinasabi, magagandang babae. Yes, yes. Ang ginawa kong isaktan ang puso. Yes! Yes! galit ang mga lalaki. Yes, yes. Pero sa babae, ganun din ang mga sinasabi. Yes, yes. Tapos pagkasalanan nila, normal kasi lalaki. Alright guys, so ayan na, nasolo na natin ang reyna ng Dilahat. Dilahat pa. Pero ayun pala, may gusto akong klaruhin. Kasi we love the dance step, pero medyo naguguluhan pa kami. Ang mga friends ko kung paano yung ganun-ganun. Actually, daming naguguluhan dyan. Yeah. So, dito ko ikaklaro first. Una, dito mag-uumpisa sa right. Okay. So like, then, may beat muna siya bago mag-start yung Dilahat. Okay, so, then, Dilahat, Dilahat ng... So, dito muna tayo sa first. You need to, kasi diba may, then, Dilahat, tapos babalik ka dito. Tapos, pagkabalik mo na dito, biglang bibilis Dilahat ng, pero babalik ka sa kabila ulit. Para makaganon ka, tapos makaganon. Yes! Yes! Ganun. Gusto ko talaga yung ganun. Gusto ko yung bong nito. Dilahat! Dilahat ng, maganda yung sasa. Yes! Yes! Ayun! You're such a great teacher. Saka feeling ko ako si Nadine kasi for sure tinuruan mo rin si Nadine. Yes, yes. Abangan nyo sa BTS yan. Nag-i-edit ako right now. Anda na ba kayo? Kasi ako alam ko na. Dilahat! Yes! Dilahat! Yes! Maganda yung sasa. Keri na! Keri na! Ano ka ba? Ann Curtis na din siya ka. Yasi! Yes! Andito na kami ulit. Sa collab, isama mo sila tapos ano, magtutuos tayo. So yung dito niya parang nakahawak dito sa gilid. Ay, yung ba gano'n? Tapos naggaganon. Kung saan yung kamay mo, sumusunod yung... Ay! Diyos ko, tanyada! Mga close fit pala. Di ba tayo lahat nakabumaka nun? Eh, mahilig tayo bumuka ka. Pag ganun yung bubuka ka kayo. Yes! Yes! Talaga naman taliyan! Sa simula, masikip muna. Tapos kapag di lahat na, biglang biglang. Di lahat! Di lahat. Ang may sasabi. Di lahat. Di lahat na. Ang may sasabi. Enough, perfect na. Tahimik ako kasi talagang pina-perfect ako. Parang sinasaboy nagkakaso to. Bagong national anthem na natin. Oo. Mga national anthem na mga magaganda. At mga iniwan na mga walang karapatan. So once again, thank you very much, Donna. Thank you so much. Thank you so much for empowering all of us. Yes. Hindi lamang women, pero women at heart as well. Magaganda. Magaganda. Walang karapatang ano, masaktan. Trots. At saka I want to remind everyone na ano, walang may karapatang manakit. It's just hindi namin na nga ine-expect na mananakit kayo. Ginagawa niyo ba? It's just for people who don't expect. Expression lang yun. Okay? Yun! Okay guys, so ayan, after ng dalawang events, kasama ko ulit yung mga friends ko, si Wilbert, si MJ, si Chucky Hess, yung brother ni Chucky Hess. Kasi nga, pagod na kami. Siyempre, tao din naman ako. Kailangan kong kumain. So right now, guys, nandito kami sa House of Gogi ni Miss Kris Bernal, Miss Kris, sa may Tapitan Street, Cason City po. Ayan. Anyway, guys, so being a YouTuber, hindi lang dapat puro YouTube yung binibigyan mo ng pansin. Okay, minsan, hinahanapan ka rin nila ng Instagram, Facebook, ganyan, para meron kang racket kasi attractive yun sa brands. So, ngayon guys, kaka-retouch ko lang at ngayon nagre-retouch naman si MJ. So, ayan, ipamili niyo po ako sa Instagram at MJ Perez. So, ayun na nga, ako kakatapos ko lang mag-retouch at papapicture ako ngayon, okay? Parang may nakita ko magandang spot dito, ayan. Oh, dyan. So, let's go! Hi, RAFSQUAD! And when I say hi, hi, hindi na H-I, okay? H-A-A-Y. Ganun, hi, hi. Kasi napagod ako today. And pasensya pala if hindi na ako nakapag-vlog nung kumain kami kasi medyo nasarapan ako ng todo sa food. So basically, ganun lang yung mga nangyayari sa aking buhay as a vlogger. Kung wala naman akong event, I usually stay at home at mag-edit ng videos. Wherein, gagawin ko din later. Oh my gosh, minsan talaga naiisip ko na parang kulang yung 24 hours sa akin, especially if masyadong maraming events. But anyway, isa ring exciting and very motivating talaga as a vlogger, specifically beauty vlogger, is nakakakuha nga kami ng mga PR, ayan, PR items. So, papakita ko lang sa inyo guys yung mga nakuha ko this week. So, nakakuha ko ng malaking box from Colorette. And, ayan, it includes sobrang daming mga color tints nila. Color tints, ito yung parang water tint nila na meron ding oil content for moisturizing purposes. Meron din ditong shimmer tint na parang color tint din, pero may shimmer for highlighting naman. Tapos meron tayong mga different formula ng kanilang lipsticks. May matte and merong satin finish. And then itong mga color snaps nila na parang lip balm pero multi-purpose because you can use it on your lids and your cheeks as well. And by the way, ang tawag nila dito ay the Rainbow Box from Colorette. And meron akong giveaway kung saan makakakuha din yung isang lucky Instagram follower ko. And I swear, busog kayo sa laman nito. So if hindi pa kayo nakakasali, make sure to follow me on Instagram at rafwantsyou. Tapos look for my post about this para makasali na nga kayo. Kasi hanggang katapusan ng June lamang po yung contest or giveaway na iyan. Next, nagpadala din sa akin si Ever Bilena. So, I finally have the Ever Bilena Ulti Matte Eyeshadow. So, ito guys, hindi ko ito na-review kasi, ewan ko, medyo nalunod ako sa dami ng releases ni Ever Bilena. And that's a good thing kasi finally, meron tayong local brand na very eager, very active na mag-produce ng mga makeup products that we deserve. And I heard maganda daw ito. So, there you go. Swatch tayo. So far guys, meron nga siyang pigment and... yeah, according sa 3 colors na in-swatch ko, they look super consistent. Medyo matagal na to ah. Ayan, the Ever Bilena Sculpt and Strobe Stick. Hindi na ito bago guys, I think. Nakagawa yata ako ng video including this or featuring this. I'm not sure. Pero yeah, hindi na ito bago guys. And then, ito, mga bago. Kasi they are the Tinted Lip Balm in collaboration once again with Kris Aquino. Ayan, we have 3 shades, the Close to Me, Caring, and Courage. By the way, if meron akong ma-mention dito sa ating pa-haul, tapos gusto nyo ng individual review or thoughts ko about them or try on, comment down below. Then, nagpadala din sa akin si Maybelline ng kanilang Made for All lipsticks. And I heard, ginawa daw nila each shade to be very flattering or babagay sa kahit anong skin tone. So, tignan ko lang yung itsura ng isa. This one is in the shade Mauve for me. Wow! Ang ganda ng kulay niya dito sa bullet. Swatching it here. Ooh, very creamy. At the same time, hindi po siya sobrang matte. Okay, meron siyang satin finish, but I like it. Ang ganda ng color. By the way, itong Maybelline, ito yung isa sa mga sobrang happy ko na I'm part of the PR list. Feeling ko may na-achieve ako kasi pinapadalhan ako ni Maybelline. So, thank you so much Maybelline for the continued support. And then, kanina nga umatenda ko sa event ni Heart Evangelista x Tayo Cell. And Tayo Cell kasi guys is a glutathione brand, pero siya ay chewable. So hindi siya yung parang capsule na kailangan natin ng tubig para iswallow agad-agad. Pwede natin siyang nguya-nguyain or ilagay sa ilalim ng dila para diretso siya sa ating sistema. And then meron din tayong Tayo Cell sunscreen na merong SPF 50 plus. Then nagpadali din sa akin guys si Avon ng lahat. As in, ayan, ang dami. Lahat ng shades ng kanila. Prism lipsticks, guys. Ito yung parang merong mga shimmers or glitters on the bullet. Wait lang, pakita ko sa inyo isa. There you go. This one is in the shade Reflective Scandal. Oh, wow. And ganyan yung kanyang bullet. I swear, meron siyang parang micro shimmers giving us that parang, alam mo yun, glossy finish, pero hindi siya mabigat unlike lip gloss. Kasi nga, yung nagbibigay ng gloss sa kanya ay yung shimmer, hindi naman liquid anything. And then, meron ding mga bagong products guys, CFS or Features and Shades. Wow! In fairness ha, ang bigat nitong palette na ito. At ang tawag nila dito ay the Contour and Highlight Palette. Tignan natin. Ooh! I think bagay naman to on most skin tones. Kasi look at that. Hindi mapupula guys yung mga pang-contour nila. And meron silang brightening powders over here na matte. So, that's exciting for me. Tapos, meron silang shimmer here for highlights. And then, meron din silang beauty puff na I think ang inspiration ay beauty blender. Kasi, ayan o, para siyang beauty blender talaga. Even the size and the color. Pero, I appreciate the case. So cute. Lastly, ayan, nagpadala sa akin si Freya ng Jeffree Star Cosmetics na bundle. So ito guys, yung nude bundle. And out of all the bundles talaga, ito yung favorite ako kasi, hello, magagamit ko ito lahat. As in, lahat. So ayan, we have the shade Skin Tight, Mannequin, Celebrity Skin, Posh Spice, Rose Matter, Gemini, Leo, and Androgyny. And alam nyo naman ako, I'm a fan of Jeffree Star and his formula for liquid lipsticks, especially the matte ones. So, I'm super thankful for Freya for giving this to me. Now, ang request ko na lang kay Freya ay dalhin si Jeffree Star sa Philippines. That would be a dream. Anyway, guys, so, I think, ayun lamang po ang content ng vlog na ito. Tatapusin ko na siya kasi sabi ko nga sa inyo, mag-e-edit pa ako ng video. Hopefully, matapos ko siya para ma-upload ko siya tomorrow. So, para sa mga nagsasabing napakadaling maging vlogger, alam nyo, yes, madali siya if gusto mo yung ginagawa mo at hindi mo siya, alam mo yun, i-consider as work talaga or jogging talaga. You always have to look back and appreciate where you are now. Kasi I remember before, ito yung pangarap ko eh. Pangarap kong makakuha ng mga libreng makeup, pangarap kong maka-attend ng mga events. And now, nagagawa ko na siya. So I have nothing else to do kundi magpasalamat at i-appreciate everything. Anyway, thank you guys so much for watching. It's a wrap. Please do subscribe to me and follow me on my other social media sites. At rafwantsyou po yung aking username.